Hi! On this video, pag-uusapan natin ang step-by-step procedure on how to register PadLab eCIF form. Okay, so first, ano ang meaning ng PadLab? PadLab means Philippine Airport Diagnostic Laboratory System. At para saan po ito? Ito po ay isa sa mga requirements na kakailanganin sa airport pagdating natin sa Pilipinas. So kung ikaw po ay non-OFW, maaari ka po mag-register dito sa website ng PadLab. Okay, so let's start. Okay, so first, isearch natin ang CIF passenger form. Okay, so click on that. Okay, so kung makikita nyo po sa taas, nariyan po ang mga procedure, step by step kung paano fill-upan ang form. Okay, so first, patient profile. Dito muna tayo mag-start. Okay, nariyan po ang passport number, type of test. So, isa lang naman po ito, RT-PCR. And then, ang inyong image passport. So, kailangan malinaw po ang inyong picture na i-upload dito sa form. And then, first name, last name, middle name. Okay, for example, Please Diary. So, ayan, middle name, C. Okay, for example, Kardashian. So, kailangan po, complete po ang inyong middle name. Ayan. And then, birthday. Birthday. Okay. And then, ayan, age, gender, civil status, and nationality. Okay, so after that, maaari nyo na pong i-next. So, dito naman po tayo sa Philippine residence. Okay, so andito po ang address information ninyo. So, kailangan po totoo at tamang information lang po ang inyong ilalagay dito sa form. Okay? And province. For example, Cavite. So, ilalagay nyo lang po dito ang inyong address sa Pilipinas. Okay, Imus. And then, barangay. So, for example lang naman po ito. And then, email address. Telephone number. So, kung wala po kayong telephone, maaari nyo pong ilagay dito is NA. The next, cellphone number. And then, emergency contact information. So, for example, tatay nyo, nanay nyo, or kung sino pa po ang inyong guardian. So, ilagay nyo lang po dito ang kanyang information. Okay, after nyo po ma-fill upan to, next naman po tayo. So, kung ikaw po ay frontliner, ayan, and kung hindi naman, pindutin nyo lang po ang button na yan. And then, occupation, employer name, work industry, country of employment. And then next, dito naman po tayo sa travel history. Okay, so dito sa travel history, ang nakalagay po dito, when was the last time you were in the Philippines? So, kung kailan po kayo last time na umuwi sa Pilipinas. And then, for example, umuwi ako noong February, ayan, so, February 18. February 18, yan. And then, port of country. Example, Japan.
And then airline. Okay, air. Okay, flight number. So, kung ano po ang nakalagay doon sa inyong ticket, ganun din po ang inyong isasagot dito at ilalagay dito sa form. Okay? Then next, date of departure. Ayan, for example, uwi ako ng Feb 20. Date of arrival. So, same lang din po or depende po doon sa oras ng inyong flight ticket. And then, click nyo lang po ito kung ikaw ay OFW or non-OFW. And then, purpose of travel. Ayan, kung ano po ang reason ninyo kung bakit kayo uuwi ng Pilipinas. Okay, for example, returning resident. And then, after that, maaari na po kayong mag-proceed. So, exposure history. Kung ikaw po ba ay nagkaroon na ng sintomas ng COVID, so, i-check nyo lang po yan, no or yes, and unknown. And the next, clinical information. Kung ikaw po ba ay may lagnat, may ubo, sore throat, sipon, or kung nahihirapan ka po huminga, ayan, check nyo lang po itong mga button na ito. Okay, so other sign and symptoms. So, kung kayo po ba ay may iba pang nararamdaman aside from in love or heartbreak, ayan, pakisagutan lang man po ito honestly. Okay, the next, quarantine facility. Okay, so nandito po ang mga list ng accredited na hotels na pag-i-stayan nyo pag uwi nyo sa Pilipinas. And then after that, proceed na po. Okay, so para sa preview, ayan, paki-double check nyo lang po ang inyong information. So, kailangan po tama at totoong information ang inyong nilagay dito. So, kung makikita nyo po dito ay may babayarang 4,000 and select nyo lang po kung paano kayo magbabayad, over the counter or GCash. Okay, then after that, pagkatapos nyo na po i-check lahat ng inyong information, maaari nyo na pong i-submit. Okay, so pindutin nyo lang po ito. And then, hintayin nyo lang po ang email or message sa inyo para sa inyong QR code. So, kailangan po active ang inyong email address na ginagamit ninyo. Kasi doon po isasend sa inyo ang inyong QR code na kakailangan ninyo sa airport. Sana po ay nakatulong itong video nito at kung meron po kayong katanungan, free to comment down below. This is Liz Diary. See you on my next video. It's not a game, it's a rich thing.